Sa bisan matulog ako'y lagi kong kabulan. Bastos kay tumatumboy, naghimog pikoy-pikoy, pinakauyag sa babae nga dakong tutoy. Nagkita dahil sa dayag na dakong tutoy, ikumusta na niyang kamot puno sa tumboy. May tambok sa babae, nag-practice lang gabi. Nagsuhin sayaw na inawan siya o TikTok. Pagkaugma nakita na kong naghinuktok, pinagalibang ni Jada ko kayo nga bito. Pag-ato na ko sa merkado, nagkinyang dito nga akong mga amigo, ang ilang ikabuhan, bayos di ay nga itugan. Pag-ato sa na ko